Mabuhay! Ano yan ang sarap inyong Kigali Fresh? Ang babaeng never been kissed, never been touched, but totally damaged. Char! Si Inday Wetsy! Now, in today's video, kay paghahisgutan na to ang mga benepisyo aning makeup. Yes! And according sa Google, ang makeup kay mga cosmetic products such as lipstick and powder applied on the face and is used to enhance or alter the appearance. But for me na ay mas deeper na meaning aning makeup. Di lang siya basta-basta na makeup. And in today's video kay maghatag ko 10 benefits sa makeup. Now, some of you may not or may agree with me. Without further ado, let's get started! So, first akong listahan mga sis, kay para nako ang makeup is stress reliever, di ba? Para nako, my God, every time nang stress ko sa trabaho, kanang dagan kay mga soup calls, charot! Kanang dagan kay mga agents sa mga badlungon, kay tanan pa sila mga attendants, blah blah blah, about pa sa stress sa kinabuhi, mga bills, mga baryanan. As much as possible, mangita adyo escape, guys, and luckily, nakita na nako siya sa makeup. So, di lang siya basta na makeup therapy na ako siya. Mura ko kanang dadon sa laing dimension ba nag kung nahuna ma-focus sa makeup, makalimot ko sa realidad sa kinabuhi. Mo dyan akong go-to na stress reliever niya. At the same time, convenient kay siya, guys. Kay dili na ka ng larga-larga pa bisag asa mga to beach. Daw may sayop ana pero para lang nako baka nang convenient kay siya kay naara ko sa balay, mag-makeup lang. Ang labi ng RD ko, ara na ko sa balay dyan. May buong na ako mga kuan diri housemates akong pamilya na imyas man kay ka uy na. Na kay lakaw nga nang kuan man kay ka. Dili ra ko day makeup lang kay para kuan ba gwapa ko na bisag na stress anak, di ba? Kasi pa mo kwarta og oras, di ba? Di ba? Mag-makeup ta na mga focus mo jud ta lang sa kay imo lang yamangan imbis mo gwapa ka mo wrong na ka dagaw so Halloween okay ra nang inana. Pero ako mao na akong kanang ginabuhat sa balay ko na stress ko kay gusto man siya ko kanang nako escape gani ang makeup joy iguro ka muling ko diha na yung vlog dili ka siya hassle at the same time nalingaw na ka. Kanya, kamo diha mga newbies, di mag-all sesh. Kung gusto mo mag-cut o nag-makeup, i-check akong channel sesh. Nandito ta ng mga makeup tutorial o mga makeup products na akong gigamit. And sure ko malingaw mo kay ngano no. Kay naama siya twist dye. Charo di inamaw ha. Though sa'yo pa akong proseso pero sakto akong tamang char, di ba? So nandito ta ng sesh. Dito akong tutorials, mga basics, mga beauty products kong gigamit, mga affordable to sesh. So, ikaw gusto ka nang mawa ka sa realidad, mawa imong stress, makeup ra na dry. So, check akong channel charot! Next on my list is kay magawa sa imong pagka-artistic. Char! Kanang gay magunahon na ka, unsa man akong gusto na look ron, uy. Laganahan ko inani na eyeshadows, kanang magduwa ka sa mga colors ba, unsay gusto mo na outcome. Like, for example, sa eyeshadows, gusto ka kanang smoky, fierce, ganang ka mo gamit og kanang line-line colors. Ikaw, isip ka nang na kay pagka-artistic na side, medyo challenging, pero fun ba yung magpili-pili og mga colors, diba? Like, mag-color combination ka, kanang mag-blend-blend ka. Unsay gusto mo na outcome ba? Like, for example, gusto ka, ganang ko mga Amerikana na look, diba? Magpunahon na adyo ka na, unsay ka na aura sa mga Amerikana, unsay colors silang buhok, unsay colors lang, kiliran yung mga inanagay, diba? Imong pangunahuna ba kay makutaw adyo siya ba? The more ka masigi gunahuna mo, gawas kay mo pag-artistic na side, diba? Nindot kay outcome ana sesh. Para sa itong kilay ba, pak, artistic day. Charot, Jima lang. Next akong listahan, sis, kay maka-love life ka, char! Diba? Kung tanaw niyo sa myself at chaka ka, ano, di maguldoy, make-up ro na doy. Kaya ba sabi ka sa mga lucky sa inyo? Mamili pa nagwapat doy niya. Lain si kay puniton ka kanang chaka ka, diba? Kanang di ka gifted, makahagitsura, di maguldoy kay make-up ro na doy. Makita ang mga lucky na makaingon siya, hala ka gwapa, ani niya, uy. Naninag kay siya lips, red kaayo. Laganahan ko siyang naong kay hamis kay diba? Makeup na dye. So, dapat kamo rin mga single ladies out there mag-makeup mo dahil gusto na mo ma-achieve na niyo mga inana
pwes di mag-gool kay nako tutorial ana i-check lang sa akong channel. Char. Paring kamuti jud ang makeup day kay ngano no. Pwede man nato siya gamiton as catfishing. Charot, di malang. Diba kay ngano no. Judgmental ba kay mga tao day nga. Dapat kanang gusto kag gwapa ka, dudon kag laki. Charot. Kanang mapansin ka ni crush, makeup ka. Uy kay di ba gusto mo jud ta na mo stand out ta, head turner jud ta. Anya lain sa kaglingiun ka na kanang chak kesta lain na pagka head turner day. Ang aura ka na varsity artist. Ano diba? Makeup ra day. Next is makasave kag money. Charot! For example, ikaw gusto ka ma-enhance or gusto ka mo gamay mong ilong, kan mga sumpa diri mga ayuda sa gobyerno na kanang mga noodles, mga pancit canton, mga scrambled eggs diha ato na tagtangon day pinaagi contour, di ba? Awa achieve na bang Angelina Jolie? So, di na kinahanglan magparituki, day. Kanang mga inani ng hinubran, mga grasya sa Ginoo. At kanang kung pinaagi makeup, day, para ano, contour. Gusto ka mo gamay mong ilong, pinost-line na day. Ano na very good, mga mag-shadow, di ba? Mga tag manig illusion, day, na kanaging gamay atong ilong, taas tan-aon. Gusto ka kanang Kylie Jenner na lipstick, imura na overlap, day. Di na ka kinahanglan ng juhigda, juhewa, di ha. Sus, dakmi siya gasto, day. At the same time, sakit, gay kaayod. Ginoo ko, literal na is ganda. Nya kita, gusto lagi tagugapat at the same time, kanang budget friendly lang. Ipaagi lang ng makeup, day. Mo nang kinahanglan dyan ta magkatog makeup. Di ba? Lamig tag ilong makeup ra na day. No surgeries. Charot. Makaingon na imong mga friendship, mga kasilinganan. Hala, nindot tag yung ilong lagi taas na kaayo. Nagparitoki ka, nagpa-nose job ka. Mingon sad ka. Wala sa akong vocabulary. Oh my God. Wala ko nagpa-nose job, blow job ra. Charot! Malang! Unya, next akong listahan kay convenience. For example, na ay mga kalit-kalit o mga urgent na event and then wala na kay tayo makapangita o ka ng glam team, makeup artist. This time around, since kay ba na ka makeup, well, you are your own boss. Maka-decide pa ka unsa na makeup, maka-save pa kag money pang bayad sa makeup artist, di ba? Kung ikaw gani ang klase na tao na kanang hilig og makeup or daghang mga attend ng mga events ba niya, kanang necessary gani kayong kanang presentable or gwapa ta all the time, ikaw dapat mag-practice kag makeup. Uy kay ngano no magsikag hire og makeup artist dai dili ba 24/7 naa sila, di ba? Usa pa sad kung on a tight budget ka na, di ka ka-afford ba og mga talent fee ana nila kay dai lain sa kay tagaan na sa 200, 300. Uy, kaluis mga makeup artist day, matagam ni mo day, mga gamit ng daan, di ba? Mahal ba day niya? Ang makeup artist day, matagam ni mo na day, di ang ganahan ko an day. I-post pa rin ka sa Facebook niya. Kani siya na client kay tihik kay stanan, bisag kuan lang pasnakla na pancham na juice ug slice bread. Charot, Gima lang. Di ka mang hassle nila ba? Anak, kay kung maghasol-hasol pa kanila danya, maora na mo ihatag nila 50 sus day. Imbis po gwapa ka kabuangan mo kas makeup artist day. Ang nahuna to, shtik ha? Maora yung mahatag na po ha? Di ba lalay mag-makeup ha? Maong sige, himuon di kag bakika nga wrong na, di ba? Shining, shimmering, splendid day. Charot, Gima lang. Anyways, next sa akong list kay makeup will make us look presentable. Some of you will disagree with me, but based sa akong personal experience is tinuod kaayo ni siya kay we are living in a very judgmental world. Dagan kay mga judger diha kung maka-judge ni mo mura jud unsa ka perfect, di ba? For example, sa atong workplace kana mga flight attendant, di ba? Kuan ka sila tan-awon kana pleasing, professional, and limpyo kay tan-awon. That's because the makeup ang good sila, di ba? Kana mga cashiers nato diha sa mga department stores, ilang demeanor gani ma-maintain nila kanang ma-embody nila kanang pagka customer service representative, churbanes. And at the same time kanang kung mga flight trabaho, di ba? Dapat man jud kanang kuan tan-awon ba pleasing, limpyo, friendly. Lain sa kay day nagayamukat imong naong di mga play kag trabaho day, ang interviewer, ang employer mo mudagan day. For example, mga play kag kuan diha pagka flight attendant pero mong makeup day. Ay, ganoon ko. Party siya sa atong kuan baka nang daily routine na mag-makeup ta, presentable tan-aon kay ay lisod na day ug kanang ikahilabtan bisag wa ka gibuhat day. Oh my God. Tan-aon nimo kanang why sayop sa imong hitsura ba kay kana laging happy ka, kontento ka sa unsay gihatag sa Ginoo. Pero day sa on taman day
daghang mga hilabtanan sa kalibutan, di ba? Wala tayo mahimo dahil niya. Dahil sa kayo mag-antos ka nila mga stress na sa panawin mong samtaw na yung naong, kagiron kayo dahil nagigbugas ka ng dako ka siyang ilong. Sus, di ba, mas stress ka ba? Ambot na kung sa saan mo sa kalibutan ng hilabtan siya kanila. Da! Presentable na ba? Charot, Juma lang. So, next on my list kay, ang makeup was my source of income. Charot! Yes, it's true kay, way back few years ago, I was a makeup artist. Charot! Makeup artist, charot. Yes, usa ko ka makeup artist before, pero dili ka ng expert na ha. Kana lang kung mga kilid-kilid na make-upan, balay ka ng mga friendship nako, then nagtrabaho sa ko sa usa ka makeup studio kanang among pang make-upan sa una ba kay mga mo graduate gani. And yes, tako kay siyang tabang nako before kay lagi wa ko ka-graduate, pero since na ako ani na skill is mao sa na akong nahimong kuan source of income mo to nagabuhi na ako sa pipila ka tuig, and then especially kuan ko kanang self-supporting, di ba? And at the same time nakatabang sad ko sa mga kuan mga estudyante na presentable tanawon sila sa ilang pagpaso diha sa stage, sa ilang mga picture taking moments, di ba? Kung ikaw kay bawo na ka ma-makeup, so pwede sa rin siya gamiton as source of income, di ba? Kung na kay mga friendship diha, mga kaila, hala kanang naa sila mga events natin na, so why not, di ba? Especially yung mga kanang colleagues, di ba? Christmas party, di ba? Mo-uptik siya ka, die. Make-upan sila mo yung kagalingon para gwapa ka, at the same time, mag-makeup kaglain, and then pabayaran sa mo, di ba? Na kay source of income. Bisag na anak kay kuan jud ka ng stable na trabaho or full-time na trabaho, pwede man ka mo sideline dai ug matinding pangangailangan jud. Why not, di ba? Palitan pud ka ng gusto na ka na extra income or daghan na kay ka ng gibuhi diha, daghan kay kagkabit. Charot, Juma lang. So next akong listahan kay self-expression. Yes, that's very true mga sis. Kay kuan pinaagi na tog makeup mapakita na to ato ang kuan ba, ato ang personality, atong emotion, di ba? Like for example, kung naakay ka ng snaky friend, friend, imong boyfriend, day, giilog, di mag-ulses, kay pagi nag-makeup ang imong kuanday, imong kalagot niya, di ba? Kung gusto ka makabaon sa na ses, i-check sa akong channel, dito ako ang tutorial para unsaon siya pagkumpronta. Another example, kay kanang kay maningil kag utang, kanang gahi kay mo bayad. Kung gusto kay ka kanang kadlukan ka tan-awon, kay naandad na sila na buutan ka permit, mag-makeup ka, day, for a change na makeup ka na kadlukan ka now. Ina na gani. Or for example, feel nimo ka ng beauty queen ka, o makeup ka toy. Para sa kung minikap pa na itong Gazini Ganados, check mo channel tayo toy. Feel mo na ka ng broke ka or ka ng kuan, pwede na sana ipaagi na mag-makeup dahil na i-divert imong pangunahuna bagay. Like I said earlier, ang makeup kay mura sa siya pampa-divert o ticket nimo sa laing dimension. Ay, charot niya. Kung feel sa di mo ka ng sexy ka, Oh my God, sultry, expensive, ipaagi nag-makeup dahil, di ba? So, di lang siya ka naging igat-igat na makeup na ka ng kuan. Dili da, it's more than that. It's an art. Charot! Diba? It's an art. Ito. Dili siya ka nag-igat-igat lang. Depende man sa ano, say, kung ano mo tayo, perception na ng makeup. Pero para lang na ako, usa na siya sa way of communication. Ay! Yaw! Sumagod ka ng mga principal. Ay! Hello, Lord. Ka ng mga principal, ka ng mga guidance counselor, ka ng mga anak, ikili ba? Di ba, mahadlok pa dito makain ko. Uy, kung dito sagdang ano niyo, nung ma-star na ko nung, dito ko, ay, di na lang kung masuli mo, cutting na lang ko. Charot! Jima lang. Pero mga anak ba na mga kitatag ka ng mga, kuandiha, mga sis lady, ka ng anak. Ay, naku, ang kilay, ay! Ang makeup, di na siya basta-basta ka ng igat-igat mag-makeup. Ay, no! It's more than that. Charot! Kung kamo na, may mga makita din, mga pavay na hilig kayo mag-makeup, ay, hindi siya il-judge. Dahil, wabay ta kayo ba, sa mga kaagi, nila, babasi nga ng depress sila, gibuwagan siya sa iyang uyab, or kanang nagpaka-strong independent siya, kaya dahil siya kanang hinanakit sa kinabuhi, ba niya, iya lang itaon, ipagawas iyang emotions, pinaagig makeup, so, don't judge the book by its makeup. Charot, Jimala! Next is confidence, di ba? So, kita, kung tatan-on, presentablita, gwapata, mas muboost ba atong confidence? Na natin confidence ng mong gawa sa balay, nagtugmol, makigmingle-mingle sa mga friendships, magpatagad ni crush, Oh my God, diba? Mag-selfie-selfie, maglaag, kanang tan-aw na to sa to kagalingon ba nang nigwapa ta, ni-improve ta. So, dili man sa daingon na ka ng igat-igat lang ka. Muna sa kuan good ka nang i-boost nimo yung perception sa kinabuhi ba na
kanang mas mo positive ka, makita ni mo na despite sa ka judgmental sa kalibutan, at least you found peace sa makeup. Charot! Last but not the least sa akong listahan kay self-love. Charot! Di ba lang? Yes, that's very true mga sis. Self-love. Kay di ba kung love na to atong self, magpagwapa mo jud ta. Mao lagi na ako giingon lagi ka na ang pag-makeup dili lang siya kanang igat-igat lang, kanang unsa lang. Kuha na siya, usa na siya sa pamaagi na ato taon tagaag importansya ug value ang ato ang kagalingon ba na despite sa kanang ka-stressful o ka-judgmental and kalbutan na at least gwapa ta from the inside out. Charot! Kay kung love din mong self, die. Mas munindot pa yung paglantaw sa kinabuhi. That's very true. Ay, sa taot pasagdi imong ko anday, kagalingon. Diba? Mag-makeup ta, uy, kay, palitan ikaw, asawa ka, dagan ka responsibilidad sa kinabuhi, iba niya. Trabaho pa ka, ikaw ulit sa balay, at iman pa kasi mong anak, nanan yung mga buluhat to ni mo sa balay, magluto, maglabay, bla bla bla. Di ba malusyang manta? Huwag tangan tag-time sa atong selves. Abi pa lang, di na natulab itong selves dahil mauna mabuwagan kasi mong banak kay nalusyang na ka. Since love man na to ang self, magpagwapa ta. Charot! Para, kuan ba? Atong gibati kay mo reflect outside. Manata sa atong makeup, no? Di ba? Ganun mo tag-cancer survivor ka. Charot! Jima lang. Well, anyways, ako ni kumplituhon ang look off cam and I'll be right back. So stay tuned. Alright guys, that's it for today's video. Hopefully nalingaw og nakatabang ni ninyo. And again, kanita na lang gipang storya is base lamang siya sa akong experiences and opinion. So not necessarily na ma-audio ni siya. Hinautan ta nalingaw mo, kung nalingaw mo, please don't forget to like, share, subscribe sa akong channel for more mega dramas. Kaya di mo subscribe, dili niya love yourself. Why love like char? Salamat kayo sa pagtanaw and have a great day. Bye!